Isa hong mapagpalang araw mga idol, Luzon Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, sa mga ka-Business at mga kapapis sa mampanig ng mundo, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po muli si Taong Gala at sa araw na ito, mga idol, panibagong reaction video tayo. Ito po ay karugtong na uh, reaction video dun po sa ating pong mga naobserbahan dito po kay Tune Kaso uh, kalinsabay sa kanyang pagkawala po dito po sa ka-Business House. Pero Bago po tayo magpatuloy mga idol, hiningin ko sana sa mga baguhan. Pakipindot naman ng subscribe button at bell button para updated ka sa ating mga reaction video. Isama na rin po natin ang Kabusiness Family, Kabusiness Official at simple, si Papa din. Sila po ang mga, mga binibigyan natin ng reaction bilang official na reactor ng Kabusiness. Okay, boy, mga idol, samahan nyo ako hanggang sa matapos itong video. Ano po? Kasi mayroon po akong mga nakita nakitang kakaiba dito po sa mga pangyayari. Una. Noong pong uh, mga nag-uusap si Mrs. Cabusiness at yung babae na kapatid ni Tony, nabanggit po nung babae na four years na wala si Tony. Ha wala walang hawak si Tony na cellphone. Kay Sabi naman ni Mrs. Cabusiness, hindi pwede 'yon dahil Noong 2021 ay mayroon na silang mga nakitang uh, mga video or transaksyon doon po sa history. So, ang tanong ko, kung si Tuni ay walang hawak na cellphone at mayroong mga transaksyon sa kanyang cellphone, hindi kaya mayroong humawak sa kanyang account. Balikan natin mga idol ang panahon ng pagkawala ng katinuan ni Tony. Dito, isa po sa aking spekulasyon o nakikita, correct me if I'm wrong, ang aking pong sa pantaha mga idol, maaaring itong ganitong klaseng kalakaran ay ginagawa ni Tony nung matino pa ang kanyang kaisipan. Okay. Pero, dahil marahil nabablockmail siya sa ganito, na-stress siya, na nagdulot ng pagkawala ng kanyang katinuan. So, umix it siya. Wala na siyang hawak ng kanyang account. So, therefore, kung sino man ang taong maaaring nakahawak ng kanyang account, nahak ho ba yan? or ano? Pwede bang sabihin natin na nagtuloy-tuloy ang ganitong klasing transaksyon? Maraming mga questionabling pagkakataon. Una, sinasabi na nagtatransaksyon si Tony online, nagbabayad online. Paano nakakapagbayad si Tony online? Lumabas ba siya sa ka-business house ng kahit 10 minutes man lang? Bakit ko sinasabi? Dahil ang posibilidad lang na makapag-transaction ka online is bumunta ka roon sa mga may nagpapajikas, magpadala ka ng jikas, uh, pera, magpera through jikas sa taong yan para pag nabayaran at ibibigay sa iyo yung inihiling mong video, di po ba? Pero kung hindi nangyari yun, papano nagkapag-transaksyon siya online? Posible bang ang account ni Tony ay ginagamit at si Tuni, ang kanyang pangalan, ay ginagamit din para sa ganitong transaksyon. Kasi bakit may transaksyon history? Di ho ba? Now, nung nasa ka-business na si Tuni, natusukan ito. So, nung natusukan si Tuni, naniniwala ako na gumaling siya. Gumaling siya. Ito na yung time na nakahawak siya ng cellphone. So, nung time na nakahawak siya siyang cellphone, nakita ni Tony yung kanyang laman ng cellphone. And nakita niya, again, yung kanyang history muli. Di po ba? So, maaaring, ang, ang duda ko dyan, maaaring nainggan niyo si Tony na balikan ang mga ganito. Kasi may mga video pa naman doon eh. So, nakikita pa rin niya yun hindi siya present na video na pinapanan. yung video na yan ay matagal pa na hindi na-delete. Kaya nakita yan ni Tony. Ngayon, dahil nakuha nga yung cellphone, so nahiya siya, maring yun ang rason kung bakit umalis siya. Pero ang paniniwala ko na magaling na si Tony dahil nakarating siya sa naik. Ako po mga idol, katagal ko na dito sa Maynila, nahirapan pa akong bumiyahe papunta ng naik. Bakit? Dahil sa panahon ngayon, ang pagbiyahe ngayon, hindi na po dare derecho Marami kang sakay. Sakay papunta sa isang istasyon. Mula doon, sasakay ka, sasakay ka. Ilang sakay para makarating ka ng naik. Pero nakarating si Tony. So therefore, maayos na ang kanyang pag-iisip. Tama po ba? Pero ang akin lang kini-question is yung time na nawala siya sa katinuan, bakit may mga transaksyong ganyan? Ito kasi yung ano yung yung tinatawag natin na yung history of event, yung pagkasunod-sunod, di ho ba? Kasi kung noong panahon na matino si Tony, maaaring ginagawa niya ito, di po ba? So, posibleng yun ang nagdulot para mawala siya sa katinuan, na-stress siya, kasi maaaring binablockmail blackmail siya, di po ba? So nawala siya ngayon sa katinoan. Nawala siya sa sirkulasyon ng kanyang Facebook account. Nang pumunta siya sa kabisnes, inayos siya, nag-okay siya. Nung nabuksan ng kanyang account, nakita niya bumulaga yung ganyang mga, uh, mga ganyang klaseng video because maaaring may gumamit sa account ni Tony. Yun ang iniisip ko ha. Hindi ako na, kasi Iniisip ko yun eh. Yun ang puzzle sa akin eh. Pangalawang punto na, na, pinagtataka ko, nung time na si Tony ay nasa Kipling ka business, bakit nang binigyan ng address, ng cellphone number, ng contact ni Mrs. business, ang kapatid ni Tony ay hindi siya kumuntak. Binali, wala man lang siya. Kahit gaano siguro sa aking kabise, pag uwi mo sa bahay, alam mong may kapatid kang nawawala at nasagip, tatawagan mo, excited ka. Pero bakit wala siyang aksyon? Di ho ba? Ngayon, ang uh, sabi, gusto niyang ibalik si Tony. Eh, wala na. nakapag na si Mrs. Kabusiness na ipabalik na si Tony doon sa kanila. Ipabalik na at hindi natatanggapin. So, nakapagtataka talaga. Matalinghaga ang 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 sequence of uh, yung events, yung mga pangyayari dito kay Tony. Kaya po ako naniniwala na maaring ito ang ginagawa ni Tony bago mangyari sa kanya. Pero dahil maaring napaglaruan din siya. So nung nakita niya ang kanyang Facebook nung matino na siya, maaaring nagka-enter doon. Di po ba? Yun ang ano ko eh, yung, yun ang, hanggang sa ngayon, mga idol, iniisip ko, iniisip ko eh. Kasi una, nahuhusgahan si Tony, pero kawawa si Tony. Maaaring kung makapagsalita lang si Tony kung ano talaga ang mangyari, doon tayo maliliwanagan eh. Kung aaminin lang ni Tony, kung sakaling siya man ang gumawa noon, pero kung hindi siya ang gumawa, siya hindi magsabi, Uh, para matulungan kung sino ang gumawa ng ganyan. Kasi kaawawa siya. Una, na-defribe yung karapatan at oportunidad ni, Chun, ni, ni Tuni na maayos ang ganyang sarili. Maganda na sana eh. Maayos na siya. Okay na siya. Sa, Di ba sabi ni Jusa, okay na siya. Diretsyon na ang pagsalita. Si Papa Dins, kasi maaring nung time na yan, tulad nga ng sinabi natin sa previous, nakita ni Tony din yung opportunity na pwede siya, oportunidad na pwede siyang sumahod sa pagkakataon na parang hindi pa siya magaling. So pinakita pa rin niya yung kanyang uh, sitwasyon na hindi siya magaling. Hindi pa siya magaling. Pero magaling na siya sa totoo lang. Kaya lang mga idol, yun ang sinasabi ko. Kawawa naman. Dito, dito, maaaring masabi ko, kawawa siya talaga. Kawawa siya. Kasi maraming mga broken broken na mga mga event na related sa kanya pero nangyari nung time na wala siya sa katinuan. So doon doon na sa aking isip ang malaki ma, ma, maraming bakit. Kaya ko nasasabi ang conclusion na 'yan. Ano po? Na posible, si Tony ginagawa niya ito nung panahon ng siya And din dahil nalusong siya sa kumunoy at wala na siyang ma ano, maaring na hinuhututan na siya ng pera at wala na siyang maibigay, na stress siya na nagdulot sa kanya para maging taong grasa. Tinakasan niya ang ganitong sitwasyon. So nung tumakas siya sa ganitong klasing sitwasyon, na na, na kubkub -kub siya ni ka-business. Pero ang tanong, yung time of element na tumakas siya, doon sa sinasabi ng kanyang kapatid na four years na wala siyang activity sa Facebook, bakit nang buksan ni Mrs. ka business, mayroong mga activity. 'Yun ang question mark. Sino? Kasi mahalagang punto 'yan dahil 'yun ang nagpabaon kay Tony. Doon nakita yung mga mga ano eh, doon nakita yung mga activities. Na malaki ang katanungan kung paano nagawa ni Tony. Paano siya nagbayan? O paano siya nagbabayad? Di po ba kung gano'n man ang usapan? Paano siya nagbabayad kung siya man yun? Dahil never naman siya naglumalis sa ka-business. At wala naman din siyang GCAS account. Di po ba? Question mark po yun. Kayo po kung tatanungin, paano po yun? So dito mga idol, ayaw ko lang mag uh, magbanggit ng mga tao. Kasi puro lang ito ang ah, hinaga. Sa atin po mga idol, uh, Wag lang po kayong magbabanggit din ng pangalan sa comment section para ano tayo... Uh, pero ano po kaya ang katutuhanan dito? Hanggang sa kasalukuyan, ha? Hanggang sa kasalukuyan. Nagdesisyon na si Mrs. Kabisnes, hindi na makakabalik si Tunay sa business House. Iuuwi na lang siya doon. Sana man lang, ano? Sana man lang. Ihatid si Tunay. Doon sa kanila, kung iuuwi ito, ihatid. Para hindi pa rin mapariwara siya. At hanggang doon, kahit pa paano, pwede pa rin matawagan nila Mrs. Kabisnes at mamonitor pa rin yan kung sakali man. biktima si Tony talaga ng uh, mapanlamang at mapanlilang na social media. Ito lang po ang aking conclusion dyan. Marami akong bakit na hindi ko nasasagot hanggang sa kasalukuyan kung ating ititres ang, ang mga pangyayari mula nung matino siya, nawalan siya ng katinuan, bumalik siya sa ulirat. Yung mga event na naganap, yung mga naga, nagawa na posibleng niyang gawin. Dahil nasa ka-business siya. Unless mga idol na may kagwang na magpapatunay na oo, gumulama labas si Tony. Oo, minsan hindi kasi hindi natin nakikita naman sa camera eh. Hindi naman kita natin sa kamera yung actual na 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 mga ginagawa nila. May off-cam activity sila na hindi natin nakikita di po ba? So 'yun ang kasagot, 'yun ang katanungan ko. Lumalabas ba ito si Tony? Kasi kung lumalabas si Tony, so therefore, pwede si Tony ang gumagawa at nagbabayad siya ng, uh, ng pera through GCAS para makuha niya yung gusto niya. Pero kung hindi si Tony nakakalabas at hindi nawawala sa paningin ng mga kagwang, ang tanong, bakit may transaksyon? Sino ang gumagawa ng transaksyon? Posible bang nagagamit ang kanyang pangalan? So kung kayong tatanungin mga idol, ano po ang inyong pananaw sa usaping ito. Comment down below mga idol. Sana lang sa kabuhan siguro maring ito na po ang ating huling reaction video. Ipagdasal na lang po natin si Tony na sana po ay maging maayos ang lahat. hindi na po siya makakabalik sa kabisnes, sabi ni Mrs. Kabisnes, na sayang ang oportunidad. Hindi rin natin masisisi. Hindi rin natin masisisi si Tony dahil maring nung time na nakaramdam na siya na maayos na siya, ay inaitago ang kanyang saluubin at tunay na pagkatao. Nagpretend siya, nagpretensya nagpretend siya na ito pa rin siya. Pero hindi rin na ilaba, hindi rin na kasi sa sequence of event ng mga pangyayari naman, kung bakit nakarating siya ng naik, nagpapatunay lang na maayos na siya. Yun nga lang mga idol, ano po ang nangyari sa mga panahon ganito? na wala siya sa katinuan. Pero, nag-ooperate ang kanyang Facebook account. So, comment on below mga idol. Ito po yung saluubin ko lang. Sama-samahin natin pagtahiin ang ating mga espekulasyon. At bago tayo magpatuloy, mga idol, naway hilingi, hilingin ko sa inyo, Sama na, isama natin sa dalangin, mga idol. Si Bornok sa kasalukuyan na dumaraan sa isang napakatinding pagsubok at hamon sa kanyang buhay. Ako po muli si Taong Gala, mga idol, please do connect. Ka-business official, ka-business family and papa dance. Likewise, mga idol, ang ating pong tatlong kagwangs, kagwang, uh, kagwang intro official, kagwang bio official and kagwang Buknoy. Ang ating pong mga reactors na sila Anime Reality uh, rea, Anime Reactors TV, Analisa Reality vlog, Katangay, Kalingap Torak, almin Mix Vlog, and Ma'am Flowers Channel. Ako po si Taong Gala, mga idol. Hanggang sa muli po. Paalam. Sa so, mga business sa ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business. Ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami. God bless po.